Maligayang pagbabalik kapatid. Ito na ang ikatlong bahagi, mala Matrix Trilogy ng ating series kung saan sabay-sabay nating inaalam kung ano o saan nga ba tutungo ang pinakamisteryosong puzzle sa internet, ang Cicada 3301. Gusto ko ring sabihin na ang pag-click nyo sa video ito ay parang paghigop ng mainit na kape sa umaga. Unang pag-apak natin sa mga mall pagkatapos alisin ang mga checkpoint sa kalsada. Talaga namang labis ang galak ko tuwing sinasamahan nyo kung alamin ang isang paksa. Kaya naman, ang lahat ng yan ay dito mo lang malalaman sa channel na kung ikaw ay may kaalaman, hinding-hindi ka malalamangan. You know the drill, pindutin ang subscribe button kasabay ng pagkalembang ng kampana para lagi kang updated sa mga videong maaari mong kapulutan ng aral. Simulan na natin. Kapatid, kung bago ka pa lang sa series na ito ay inaanyayahan kitang panoorin ang Part 1 at Part 2 sa pamamagitan ng pag-click ng link sa ibang bahagi ng ating video. Para naman sa mga nasundan ang Part 1 at Part 2 ay natapos tayo doon sa isang misteryosong file kung saan napag-alaman natin na ito ay nagtataglay ng tatlong folder: boot, audio at data na pag ibinurn at isinet as number 1 boot option sa ating mga computer ay maglalabas ito ng number sequence. Ngayon, marami sa inyo ang nakapansin na puro prime numbers ito at sa dulo ay ang number na 3301. Pero may parte pa pala ako na hindi na ipakita sa inyo. Sa bandang dulo kasi ng number sequence makikita ang mga katagang ito. Long story short, matapos ang ilang araw o linggo na pagsasolve ng mga tao sa puzzle ay dinala sila sa isang kanta. Isang audio file kung saan maririnig ang kanta na may file name na 761 at may pamagat na Instar Emerge at ang nakalagay na artist ay, you guessed it, 3301. Pakinggan natin ang nasabing kanta. Now, you can imagine na isa sa pinaka-obvious na maaaring gawin dito ay i-reverse ang kanta tulad ng sa misteryosong kanta ni Unique Salonga, yung Dilubyo. Link in the description. Matapos nilang gawin ang ilang mga maaaring sagot para dito tulad ng pagpapabagal ng kanta, pagtingin sa BPM o beats per minute at yung pagtingin sa kilohertz, etc. ay nakapag-extract sila dito ng isang mensahe at nasusulat ang mga mensaheng yan sa mga katagang sumusunod. Ngayon, isa ang salitang find the divinity within and emerge ang siyang tinitingnang clue ng mga solvers at nalaman nilang inire-reference pala ito sa tinatawag na divine ratio o golden ratio, which makes sense dahil ang mga sikada ay itinuturing ng mga Chinese na immortal o muling pagkabuhay, hence the word divinity o yung pagiging Panginoon. Napansin din na ang mismong file name ng kanta ay 761 tulad ng nabanggit ko kanina at ang numerong ito ay, you guessed it, prime number. Ngayon, habang abala ang mga tao sa pagdidecrypt ng puzzle na ito, ay mayroong isang solver ang nakapansin sa isang Twitter page, misteryosong Twitter page na kapareho noong sikada na pinag-usapan natin sa Reddit.
Ang Twitter kapatid ay may black profile at sa ngayon ay may halos 1,000 tweets. Now, going through the Twitter page ay napakaraming mga letters at numbers ang siyang makikita. Ang mga solvers ngayon ay nalamang ito ay may connection pala doon sa pinakahuling parte ng boot sequence ng Cicada file, yung numerong 123-150-705-1321. Hindi nagtagal, ang lahat ng ito ay nagturo sa mga solvers sa isang litrato, ang Gematria Primus. Gematria Primus, in other words coded numbers or letters at sinasabi ritong unorder and value revealed through 3301. Ngayon, nahahati sa dalawang section ang litrato. To cut the long story short kapatid, ay nakakuha ang mga solvers ng mensahe rito at sinasabi ang mga katagang ito. Ngayon kapatid, tulad ng mga naunang puzzle ay ang web address na ito ay isa palang deep web website na maaari mo lang ma-access through Tor browser at pag binuksan mo ang website ay makikita ang imaheng ito. Hindi nga nagtagal kapatid, ang deep web website na ito ay ang siyang nagbigay sa kanila ng kung tawagin ay ASCII o American Standard Code for Information Interchange na nagbigay naman sa kanila ng panibagong deep web address at sinasabing, "Very good, you have done well to come this far." Kasabay ng deep web address tapos good luck 3301. Now, the list goes on and on kapatid. Napakarami ang mga coded text, messages, deep web website ang siyang nadiskubre ng mga solvers. Now, you can think of it na parang madali ang mga ginagawa nila base sa paglalahad ko, pero no. Kailangan mo talagang pag-aralan o dapat may malalim kang kaalaman sa napakaraming computer languages, codes, hidden meanings, clue, and so on so forth. But all of this kapatid leads to a book na tinatawag na Libor Primus. Libor Primus. Alam ko kapatid na medyo iba yung pagkakabigkas ko rito pero pare-pareho lang naman tayong Pilipino kaya Libor Primus na lang ang itawag natin. Kuha ang salitang ito sa Latin at sa Ingles ay may ibig sabihing first book. Ang librong ito kapatid ay ginawa mismo ng Cicada team para i-crack ng mga solvers. Hindi na natin pag-uusapan isa-isa kung paano o saan sila nakakuha ng clue, pero isa sa kinakailangan mong reference ay yung unang litrato na ipinakita ko sa inyo, yung Gematria Primus, para ma-solve ang puzzle. Ilan lamang ito kapatid sa mga litrato na makikita dito sa librong ito. Ngayon kapatid, to get an insight sa kung ano nga ba ang mga nakasulat dito ay ang mga katagang mababasa rito ay napaka matatalinghagang salita. Think of it kapatid, yung mga sinaunang pagsasalita ng Pilipino, Pinoy na Pinoy talaga at walang halong Ingles. Pero isa sa pinaka-highlight ng librong ito ay ang clue na natagpuan ng mga solvers na nagbigay sa kanila ng panibagong kanta at may pamagat itong interconnectedness.mp3. Pakinggan natin ang nasabing kanta. Araw, linggo, buwan ng lumipas unti-unting na-solve ang Libor Primus. Hindi nagkaroon ng katahimikan sa kanila ang Cicada Group. Nasanay ang mga solvers noon na batch by batch ang mga ginagawang puzzle ng Cicada. Kadalasan ay unang buwan ng taon, 2012, it started it all. January 2013, there is new puzzle. 2014, the same. Pero 2015, nang sa pinakaunang pagkakataon ay walang lumabas na clue.
Hindi rin nagkaroon ng tamang closure o sabihin na nating sinabi ng Sikada team na wait for the next episode para sa 2015. Buong taon na naghintay ang mga solvers at community pero tahimik ang lahat. Sinubukan nilang mag-backtrack at sinasabing baka mali ang daang tinahak nila o dummy clues lamang ang kanilang nakrak. Ngunit wala. Ang ilang buwan, 6 taon para sa kanila. 2016, January ay nagbigay ng liwanag ang Sikada team. Muli silang nagpost ng larawan at sinasabing, "Hello, the path lies empty. Epiphany 6 the devoted. Libor Primus is the way. Its words are the map. Their meaning is the road. And their numbers are the direction. Seek and you will be found. Good luck, 3301. Beware of false path." Basically kapatid, ay isa itong paalala sa Sikada 3301 dahil taon na rin ang lumipas mula noong nag-umpisa sila. Marami na ang mga taong gumagaya sa kanilang format, nagpapanggap na Sikada team at kalaunay maaaring masayang ang oras ng mga taong mabibiktima rito. Sinabi rin na ang librong Libor Primus ay ang siyang dapat nilang tingnan, dapat nilang pag-aralan at ang magtuturo sa kanila sa tamang landas. Now kapatid, years have gone by, 2017, 2018, 2019 and 2020. Nothing. Walang anumang clue o sumunod sa post na ito ng Sikada. Muli namang bumalik ang mga solvers sa Libor Primus ngunit 100% silang sigurado na na-decrypt na nila ang nasabing libro. Ngayon, for the sake of argument kapatid, sabihin na nating na-solve na nga ang Sikada puzzle. Now, the $1,000,000 question ay sino-sino ang mga nakasolve nito at ano o sino nga ba ang mga tao sa likod ng Sikada 3301? To answer that question kapatid ay alam niyo, share ko lang, hindi na bago ang mga ganitong pakulo mula gobyerno o Central Intelligence Agency sa iba't ibang bansa. Isa lang siguro ang Sikada sa pinakamahirap o talagang nag-viral, kaya naman nakahakot ito ng maraming followers. Ni-utilize din nila ang ilan sa mga top social media platform tulad ng Twitter, Reddit para mas makaengganyo ng mga taong magsosolve. Ilan ito sa mga halimbawa kung saan kapareho ang style ng Sikada 3301. Ang Project Architetutis. I'm not sure if I pronounced that right pero isa itong lehitimong recruitment program mula mismo sa United States Navy. Can You Crack It mula sa GCHQ, isang intelligence security organization mula United Kingdom, at the Codebreaker Challenge. Mula mismo ito sa NSA na ang tinatarget ay yung mga estudyante lang mula United States na interesado sa cybersecurity. Ngayon, ilan sa mga kilalang tao na nakasolve down ng Sikada 3301 ay ang mga tao na may pangalang Joel Erickson at Marcus Warner. Ngayon, base sa kanila ay tatagalugin ko na lang para pare-pareho nating maintindihan. Noong una ay marami sa aming mga nagsosolve ng Sikada na sinasabing internet troll lamang ito na gustong sumikat. Ngunit nagbago yun nang naglabas sila ng coordinate sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga pakulong ito ng mga organisasyon ay normal na nagawain ng mga cybersecurity recruitment program sa iba't ibang bansa. Para sa akin ay hindi ito isang sangay ng gobyerno sa kung saan mang lugar. Most likely, isa lamang itong underground organization na nakafocus sa cybersecurity. Kung pag-uusapan naman ang kabuuang istruktura ng puzzle ay maaaring 3 o 5 tao na talagang dedikado sa ganitong field o matatalino ang kayang gumawa nito. Ngayon kapatid, sinubukan kong maghanap ng ilang mga artikulo na magsasabi sa atin kung ano o sino ang nasa likod ng Sikada 3301 pero wala. Ang isa lamang kapatid sa pinaka-reliable na pwede nating pagkuhanan ng impormasyon kung sino ang nasa likod ng Sikada 3301 ay si Joel Erickson at Marcus Warner, ngunit wala rin silang masagot. Long story short kapatid, sinabi ng mga taong ito na ang pinakahuling mensahe na sinabi sa kanila ng Sikada 3301 team ay to be patient. Walang revelation kung sino sila, walang impormasyon kung saan sila dapat magpunta kung isa nga itong malaking kumpanya o recruitment program.
In short kapatid, ay gusto mang bigyan ng sagot kung sino ang nasa likod ng Cicada 3301 ay wala akong maisasagot. Kaya naman, ang tanong na kung sino ang nasa likod ng pinakamisteryosong laro sa internet ay magpasa hanggang ngayon ay nananatiling misteryo. Very good. You have done well. There are 3 prime numbers associated with the original final.jpg image. 3301 is one of them. You will have to... Pero this sounds to be far-fetched. Pero naisip ko lang kapatid, going back doon sa pinakaunang pinag-usapan natin tungkol sa mga Cicada ay 2 to 17 years silang naglalagi sa ilalim ng lupa. At sinasabi nga rin ni Joel Erickson na underground organization ito. You see it kapatid, underground, Cicada, 17 years ay muling lalabas sila sa ilalim ng lupa. Nagsimula noong 2012, so 17 years, 2029 siguro ay once and for all matutuldukan ang misteryo ng Cicada 3301. At dyan na magtatapos ang ating kwento tungkol sa Cicada 3301. Biruin mo yun kapatid, 17 years in the making siguro ang bagay na ito, pero hindi na natin pa kailangan na maghintay ng 17 years para i-hit ang like button sa ating video. 0.5 milliseconds of your time ay lifetime na itong mananatili sa video ito. Kaya naman nagpapasalamat ako in advance. Sana ay nag-enjoy kayo kapatid sa series natin ito. Kung may mga impormasyon kayong gustong ibahagi o mga kwento na gusto nyong bigyan natin ng kasagutan, ay marapat lamang na mag-comment sa ibaba ng ating video. At laging tandaan na sa panahon ngayon, hindi po pwede ang panay-oo lang sa mga nakikita natin online. Maging mapagmatsyag, magsaliksik, dahil sa bawat kwento, literato, o video ay natatago ang katotohanan. Maraming salamat po sa pagsuporta, and as always, thank you so much for watching. Goodbye.